Welcome back to my channel. Gusto nyo bang humigop ng mainit na sabaw? So, isa na namang recipe ang inyong makikita sa aking kusina. At ngayon ay alam nyo naman kung ito ay gustong gusto ng karamihan. Ang bulalo. So, yan ay ating pinapalambot pa. Ayan. Kumukulo na siya at palalambutin natin siya hanggang maging malambot. So, antabayanan na lang natin mamaya. Hi guys, I'm back. At sa araw na ito ay ang ating bulalo ay malambot na. So, patransfer na natin sa kawali at doon ko lulutuin. So, nakabit muna natin yung cellphone sa dahil baka mahulog ulit. Latay sandok. Tatransfer natin dito dahil kuluan natin sa ulit. Pinakuluan ko siya ng sa 1 hour kasi natagal. Ay, tanggal na ang boto. Ibuhos yung kanyang sabaw. At habang inantay natin hanggang kumulo ay hiwain natin yung lagyan natin siya ng onion. Meron akong onion. Ito nga pala yung ating para sa bulalo dahil syempre yung cabbage, yung ito, kailangan to laging ganito sa ang tawag dito ay leeks. Yung sibuyas. Dahil kulang tayo sa gulay, kung ano yung meron lang guys, yun lang ilalagay ko. Yung ating sinsya na kayo kasi masikip yung ating kusina. Patatas, yun lang. Hindi na ako maglalagay ng carrots. So, yan. Habang inatin natin na kumulo. Lagyan natin yung sibuyas. Sibuyas na puti. Ay. Minsan naglalagay din ako ng tawag nito tawag to mais dahil wala akong nabiling mais. So kung ano yung available dito sa bahay na lagyan natin ng pamilakang buo, available na ingredients, yun lang ang nilalagay ko. Importante merong sabaw. So, hintay natin na kumulo. At pag kumulo ay ilalagay na natin dahil malambot na siya. Ilalagay na natin yung patatas. Takpan natin.
na rin yung Vicks. Masikip kasi yung aking kusina. Kaya, yung mix kasi nakakadagdag siya ng flavor sa sabaw. Favorite ko talaga yung maglagay ng leeks sa pagluluto, lalo na sa sabaw. Mas masarap kung maraming leeks, mabango. So yan guys, hantayin natin siyang kumulo at magbabalik ako mamaya pag kumulo. Kumukulo na guys, ilagay na natin yung patatas. Halo na natin siya para lumambot. Dahil medyo matagal siyang palambutin, lutuin. Hindi na ako maglalagay ng mais. Yun lang ang available. Wala kasi yung mais nung namili kami. Kaya kung ano yung meron, yun lang. Timplahan na rin natin. Tikman muna natin kung titikman ko muna kasi habang pinapakulo ko to kanina, nilagyan ko siya ng asin para yung asin sumuot sa kanyang karne. Kaya titikman ko muna bago ko timplahan siya ulit. Kulang siya ng ating lagyan. Takpan natin para so yan, balikan natin mamaya. So yan guys, binuksan ko na siya at tingnan natin kung malambot na yung patatas. Matigas pa siya ng konti, pero okay na rin yan. Ilagay na natin yung unahin natin yung Vicks. Para yung lasa niya at ano. Tapos sunod natin yung
Okay. Dilaw na. Yan. Ubusin at marami. At atin uling takipan para so yan. Antayin natin, tinakipan natin, antayin natin maluto yung gulay bago natin buksan. Guys, after 5 minutes atin na siyang bubuksan at kumukulo na siya. Titignan natin kung luto na yung gulay. Ang hirap ng takip na walang hindi at makilos na pagpang. So yan. Medyo ano na siya. So atin na lang siyang haluin ay ano ng sabaw para maluto. Lagyan na lang natin yung gulay sa sabaw para maluto. Yan, konti na lang mga minutes. So yan guys, luto na ang ating bulalo. At pinapatayin para yung gulay hindi siya maluto. So yan guys, so na namang putahe ang inyong natuhayan sa aking kusina. Kung kayo ay bago lang sa aking channel, huwag niyong kaligtaan mag-subscribe at click nyo ang aking notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na lulutuin. So yan guys, thank you for watching. Bye!